So what's up mga katatu? So nandito ako ngayon sa likod ng bahay ni Ate Jane. So yun doon bahay namin yan. Doon oh, yun. So nandito ako sa likod ng bahay nila. So yun yung sampalok. So maghahanap tayo ng mga medyo matamis or maasim. Imumukbang natin yan. So abangan yung video ko ha. So guys, eto may isa oh. Yun, ito oh. Sarap. Yun, meron pa isa. Yun oh. So ito pa, meron pa isa. Yun. Tingnan natin kung kaya kong imukbang lahat to. Maasim pa naman to. Yun, ito pa. Medyo naghihinog na yung iba, nabubulok eh. Oh, dami. Ito. Uy, ang dami. So ito pa, dami. Diba, solid dito sa probinsya ng Sorsogon. So guys, lagay muna natin yung nakuha natin. Yan, dami. Medyo maganda yung panahon. Umulan kasi kanina, malakas eh. So hinintay ko lang mawala yung ulan saka ako magmumukbang. So guys, kukuha muna tayo. Paru dahil bunga mga katato. Dami. Dami oh. Isang kuha. Yeah! Oh. Dami oh. So yun guys, nakarami na tayo. Ayun oh. Kita niya, ang dami. So sasusunod natin sa asin. Pero kunin ko yung bagoong sa bahay. Try ko kung masarap sa bagoong. So let's go guys! So what's up mga katatu? So magbumukbang na tayo ng sampalok. Yes! Tatry natin kung masarap o maasim ba to. So meron tayong ditong salt. And meron tayong bagoong. Tatry natin to yung bagoong sa sampalok kung masarap. So lalagyan ko muna ng asin. Kaya lang wala tayong sili pala. Yan. Tapos try natin itong bagoong. Bango. Yun. Yan, kita nyo yung bagoong. Sarap na ito. So yun guys, pisa na natin yung mukbang natin. So guys, titikman ko na ha. Yan o, kita nyo. Yan. Parang masarap ha. Down. Pero matamis man. Matamis siya guys. Try natin sa bagoong sampalok. Masarap. Pero masarap din naman siya sa asin. Pero parang mas masarap sa bagoong. Parang mangga siya guys. Ano? Pero hindi siya ganun kaasim. Masarap tong santol na to eh. Santol. Ang palok pala, bisit. Maasim siya oh. May asim pa. Pero guys, hindi siya ganun kaasim. Talagang makakain siya, hindi kayo maasiman. Pero medyo may asim-asim na konti. Pero mas masarap talaga yun sa ano, sa bagoong. Ang asim na guys. Pero masarap siya sa bagoong. Parang mangga. Sarap. Yan guys oh. Pero medyo maasim konti. Pero carry. Sarap. So ito guys, pinakamalaki na kuha ko. Try natin ulit. Sana hindi ito maasim. Bagoong, shit. Para sa mangga. Bagay na bagay sa bagoong. So yun guys, hindi ko naman ito masyadong ubusin eh. Gusto ko lang ngayon takamin yan.
Sarap. Masarap pala sa bagoong. Ayaw ko sasin. Bagoong tayo masarap. Sarap. Yummy. Kala ko maasim, hindi pala. Sakto lang. Ay, maasim pala sa huli, pisit. Mas maasim pa to. Dami pa. So yun guys, lalagyan natin ng bagoong. Lagyan natin ng bagoong yan. Maasim. Awesome guys. So yun guys, may malapit na natin maubos. So dagdagan na natin ito madami. So lalagyan natin ng bagoong. Yan. So guys, masarap to talaga, solid. Hindi siya maasim. So guys, masarap talaga siya. So guys, maasim pala, di po wala. So guys, ubusin na natin siya. Pero hindi ko maubos to lahat eh. So gusto ko lang pakita sa inyo kung gaano kayo maglaway sa aking sampalok mukbang. Medyo maaraw na guys. Hindi na ako kita. So guys, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang yung video. Wala na rin ako nakain. Sarap. So guys, hanggang dito na yung video ha. Maraming salamat sa inyo. Bye. Isa pa. So guys, hanggang dito na lang. Bye.